magpapalit tayo ng stator coil, no? So dahil ang sira ng stator na to mga tol ay yung primary, no? So kinonvert nila ng battery drive yung CDI, pinalitan ng battery drive CDI. Ito yung original na CDI, ito tinanggal na. So ang gagawin natin ngayon mga tol, babalik natin tong original kasi babalik natin yung stock niya, no? So nakabili tayo ng stator mga tol, ito. So ito yung nabili natin mga tol. Ito yung papalit natin dito, no? Kasi sabi ko nga yung primary winding nito ay sira na. Kaya kinonvert na sa battery drive, no? So ngayon gusto nating ibalik sa stock mga tol. So papalitan natin tong stator coil niya. At tapos babalik na din natin yung original na CDI.